Finals na po ng Collegiate Conference ng PVL or Premier Volleyball League. Naghaharap ang NU kontra sa FEU. Nanalo ang Lady Bulldogs 25-22 sa set number 1 pagkatapos magsimula ng paganda nila Zach Carandang at ng Lady Tamaraos. They led by as many as 4 points, 5-1 sa panimula ng first set, pero Jaja Santiago and si Jasmine Nabor, the setting and the attacks and also the defense ng National University, natulungan sila G. Herbacio na makaangat dito at makontrol nila from behind ang laban sa first set. That's right. Kung titingnan natin yung scores kanina, they were down 4 points early in the first set. 7 FEU to 3 ng NU, pero sa dulo biglang nag-switch. At yun nga, medyo dikit pa rin ang laban kaso lang madaming unforced errors itong nakamit itong FEU Lady Tamaraos. As we see the stats here in our screens, hindi masyadong nagkakalayo. 14 attack points for the Lady Bulldogs, 12 for the Lady Tamaraos, 3 blocks for the girls in blue, and for the girls in green, 1 block point. Service aces naman baliktad, pero sa unforced errors dun nga, medyo dikit talaga ang labanan. Kaso lang sa dulo nag-commit ng errors itong Lady Tamaraos. DJ Jabs ang kasama natin dito sa game number 1, ang best of 3 finals. Meron din po tayong best of 3 sa battle for third place at kung kabubukasan ng TV sets nyo, nanalo po doon ang Arellano University Lady Chiefs kontra sa Adamson University Lady Falcons. Pero mapapanood nyo yun, nangyari na po yung kanina, pero mapapanood nyo yun pagkatapos ng laban na to. So huwag nyo nang palitan yung inyong channel ngayong Wednesday ng gabi. Eric Tipan, Z. Herbacio, Janine Choi ang kasama ninyo sa laban na ito. Good first serve para sa simula ng set number 2 para kay Kyle Negrito. That's right, Eric. Actually, may theory kami before eh. Itong mga setter na to, medyo lethal sila ng mga serves. Like Jasmine Nabor, kaso lang yung last service. Sakto naman sa pagkasabi mo. Na-jinx ko! Naku, pasensya na jinx ko ata yung service ni Kyle Negrito ng FEU Tamaraos. But yun nga, we always say na it's one of their ways to contribute to making points itong mga setters. Sa service. That's right. Good one-handed set unang-una mula kay Negrito para makapuntos doon ang FEU. Panorin natin. Carandang again. Excellent hands para kay Zach Carandang talaga. What a block! Celine Domingo kontra kay Jaja Santiago. Lady Tamara, especially Celine Domingo, rejoicing after that solid block kill against Jaja Santiago. Siyempre, ako din kung na-block si Jaja. Jaja, no? Masaya din ako nun. Service ace. Ito na naman ang FEU Z. Maagang arangkada sa set number 2. Siyempre, kahit sino naman kailangan as much as possible. Simulan na ng maganda. Parang replay lang to. Anong set number 1? 5-1? That's right. Tingnan natin kung magiging replay nga itong second set na to or babawi itong FEU. Ibang ending. Uy! Iba na ang score. 6-1. Biggest lead ng FEU sa buong game. 5 points. Tatawag ng timeout agad si Coach Babes Castillo dahil medyo kagulo ang reception ng kanyang kupunan dito. Sunod-sunod na ace to para kay Zach Carandang. Pakinggan natin yung huddle. Why? Kasi mas madaling tumakbo paharap eh, di ba? So nakita ko kasi sila, ang ginagawa nila, very aggressive nila serve. Tutulak nila sa likod, tutulak nila sa harap. So ang gagawin natin, umatras tayo para bigyan sila ng option tulak sa harap para hahabulin na lang natin. That's the idea. Okay, ganun lang yan. Yes. Timingan mo si Jan. Timingan mo si Jan. Tinadal mo siya. Nakakatuwa yung coaching style ni Coach Babes Castillo. No? Medyo upbeat na may konting pagka-animated. That's right. Yun nga, kagabi tinanong ako ni TJ. Sabi niya, sa coaching style, sa tingin mo, sinong may edge? Kasi sabi ko, hindi ko masasabi kasi ibang-iba yung style nitong si Coach George ng FEU at si Coach Babes ng NU. Very traditional nitong si Coach George, being one of the head coaches sa men's team naman ng FEU. Tapos samantalang itong si Coach Babes, very emotional, pero articulate pa rin. Parang tatay na gumagabay sa mga anak niya eh. Actually, medyo fatherly na, na cheerful. That's right. Kasi may mga fatherly na medyo strict ang dating, no? Parang si Coach Jerry, no? Dating coach ng UP. Fatherly pero strict eh.
Coach George parang melo na nga eh. Dahil kasi kung napanood niyo yan nung nagko-coach sa men's, medyo mas Aggressive. aggressive. Free ball para sa NU. Tatlo ang kalamangan dito ng Lady Tams. What a pancake save para kay Kyle Negrito. Nabor. And there's Paran. Wow. 3 straight points coming from that timeout. Magandang timing yung timeout na yun ni Coach Babes. Oh. 6-1 kanina, ngayon 6-4 na pa ako dito sa 6 point itong Lady Tamaraws. Eh, parang ganun-ganun din si nagpapatambak ng konti. Hindi naman nagpapatambak pero nalalamangan and then hahabol That's ang right. NU. And errors again. Parang up and down roller coaster ride ang FEU, That's right. Kailangan nila ng consistency para matapos itong set na to with the win. Ivana Marie Agudo papasok in favor of Chin Basas. Puntahan natin ang ating panel at large, Janine Choi. Alam niyo, Eric, at least sa Game 3 ng semifinals, talagang ipinakita ni Bernadette Pons na isa siyang magaling na leader sa loob ng court. Nung nakita niya na tuloy-tuloy na yung pagbablock ng Adamson sa mga palo ni Chin Basas, at nakita niya na pinapanghinaan na ng loob ang kanyang kakampi, sinabi ni Bernadette na huwag siyang magsawang pumalo ng pumalo kasi kapag nainis siya at kapag pinangunahan niya ng negative vibes ay hindi niya magagawa yung mga kailangan niyang gawin sa loob ng court. At ngayon na wala na naman si Bernadette sa finals game 1, alam ni Chin na siya ang inaasahan kaya sinabi niya na in every set of this game, she will always stay positive and share that positivity to her teammates. Balik sa inyo, Eric at Z. Salamat, Janine. Well, si Chin Basas medyo, yun nga, up and down ng laro. Nilabas muna ni Coach George Pascua. Tingnan natin kung anong ilalabas ni Agudo for FEU. Good block by the Lady Tams. Aatake ulit si Jaja. Agudo iaangat. Duremdes. Free ball. Nabor. Punta kay Singh. Bang! Cross-court shot. Jorel Singh, hindi nagpapahuli. In terms of scoring, talagang brasohan itong si Jorel at kitang-kita good set by Jasmine Nabor dahil binabantayan itong si Jaja. Ando dun yung blockers lahat hindi na nakahabol kay Jorel. Tied tayo panandalian at 7 pero lalamang ang Lady Tams dahil sa service error ni Odds Paran. 8-7 FEU over NU set number 2. Good Vibes Freeze Moment hatid sa atin ng Creamline. Magpa-Good Vibes, mag-Creamline Creamy Ice Cream mula dito sa Philoil Flying V Center sa lungsod ng San Juan. Ayan, nakikita natin Micah Ortiz and Yumi Yonko, teammates ni Jaja Santiago in her club team, here to support her. Ayan. Kailangan nila ng extra cheer para mapanalo itong Game 1 ng Finals Best of 3 Series. Ivana Agudo, serving. Service ace para kay Agudo. At nakikita na natin yung rason kung bakit binibigyan siya ng playing time ni Coach George Pascua. Good serve para mabigyan ng 2-point lead at Lady Tams. Service, Agudo. Paran, papunta kay Nabor. Balik kay Singh against 2 blockers. Walang problema. Singh with another attack kill. This time, lumusot sa mga kamay ng mga blockers niya. Kitang-kita talagang napakalakas nitong si Jorel Singh. One of the reliable players ng NU Bulldogs. Walang pagkukulang sa kung lakas lang, kung power at power na pag-uusapan. That's right. Service ace para sa NU at eto na, tight na naman tayo. Second deadlock of set number 2. Sabi nga ni Coach Babes Castillo, Z, ang laki daw in the last 3 weeks. Ang laki ng pagbabago daw in terms of maturity and leadership ni Jaja para sa NU. That's right. Siyempre, kung tatandaan natin, she experienced the SEA Games and the Asian Championships. Talagang nakatulong yun. I remember I asked her, kamusta yung experience na yun? Ano yung nadala nun? Playing for the Philippines. Sabi niya talagang ang laking bagay talaga kasi maturity pa lang in terms of producing points and and handling the team. Ginoo. Block.
bilis ng balik, hindi na naiangat ng maayos si Doremdes and lalamang ng dalawa ang Lady Bulldogs 11-9 and mabilis na timeout. Ang reaction dito ni Coach George Pascua for FEU. Pakinggan natin. Good pass muna tayo. Damihan mo yung atake rito. So, magrarunning ka rito. Rarunningan mo na para iwahiwalay na yung blockers. Hindi pwede mong padusin na yung outside hitter mo. Pwede mong padusin. Pag nakabalik ka, tumba, tapos stress lang. Hingin na lang dito. Silipin mo lang umilis na dito. Tapos, ang depensa, Puntahan natin yung ating online streaming with Billy Capistrano and Pia Hi, Geiser. guys! Hi, Hello. Eric and Z! Hello, ladies. Well, matanong kita, Billy, anong feedback sa ating mga viewers online? Ano bang sa mga tweets? Sino ba ang pinapabura ng ating mga nanonood? Actually, we were just talking about it. Na si Karandang, although new, madami siyang fans Oh. na nag-tweet Yes. sa atin ngayon. And I was telling Pia, when you put in hard work and it shows in the way you play, you will really get admirers talaga. So what you're saying, in short, FEU, mas marami-raming fans. Happy naman naman. Actually, Oo. Okay. very fair naman tayo dito sa pagbasa ng tweets. That's right. Sinasabi ba nila na gusto nila makita ang Karandang swag? Oo nga, sabi ko nga parang nakita ko si Palma kay Karandang eh. Parang kada palo may tingin, di ba? That's right. May mga stare down. Well, all right. Salamat, ladies, and we'll talk to you again, hopefully, in just a bit. Samantala, 2-point lead for the Lady Bulldogs over the Lady Tamaraws. 12-10 dito, Z in set number 2. And parang same formula no para sa Lady Bulldogs, as you see an error there sa reception ni Jaja, is they always like coming from behind, habol, then somehow get sort of a control sa set, ano? Minsan kasi, Eric, yung ibang teams, parang diesel teams ba kung tawagin. Kasi parang magre-relax, tapos sa dulo, dun aabante. Tulad siguro itong NU, katulad ng first set na nakita natin, they were down 3-7 at in the end, they tied it and then eventually won the first set. Oh, 25-22. Pero nakita na naman natin may service error for FEU. Lamang sila in terms of service errors nung set number 1, 7-6. How come there are teams na minsan hindi mo ma-shake off yun kahit susunod na set na, no? Well, it really is psychological. Especially pag nasa service line ka. Kasi, syempre, iisipin mo, service dapat, ang laki-laki ng court, dapat mapasok ko to. Pero, being a good athlete, kailangan maging risky din yung service mo. Kasi service is the first line of offense. So, dito ka pwedeng makapuntos or at least ma-misreceive ng kalaban mo. So, syempre, medyo psychological nga yun. Kung gigil kang pumuntos or biglang matapon mo, di ba? Well, errors na naman sa atake. Ginoo with a net violation. 4 na tong kalamangan ng NU. Urdas atake. Pasa sa kabila. Good setting para kay Negrito. Sing. Long rally here. Mababa for Ginoo. Push na lang. Nabor. Back row para kay Santiago. Buhay pa ang bola. Karandang! Wow! And there's the stare down! Ayun yung swag! Oh my goodness, guys. Kung nai-enjoy nyo itong panoorin on the TV, guys, iniimbitahan ko kayong manood ng live dito sa PVL Collegiate Conference and witness Karandang with her stare down. Pero ito, di pa rin nababawasan ang errors ng FEU. 16-12, 4 kalabangan ng Lady Bulldogs over the Lady Tamaraws, set number 2. Game number 1 dito sa Collegiate Conference Finals ng Premier Volleyball League ang naglalaban po. Far Eastern University kontra sa National University. At kung ikaw yung nasa kabila ng mga stare downs na yan, Z, ng any player, but right now it's Zakarandang of FEU with the stare down sa NU. I'm sure you've experienced that. Anong pakiramdam ng mabigyan ka ng ganyan ng maybe a younger player, younger opponent? Siyempre,
Yun din, psychological. Tingnan natin kung matibay yung dibdib mo, kung bibigay ka dahil dun sa mga stare down or babalikan mo with either another stare down or ng puntos. Siyempre, action speaks louder than words. And ito, speaking of action, pumupuntos ang FEU to try and mabawasan itong kalamangan ng Lady Bulldogs. Sabi ni Christian, go Idol Jaja, go NU, kaya nyo yan, fight, watching from Baguio. Malamig siguro dyan yan. Lumalamig na yung panahon. That's right. Also, considering na Sato, maulan with the ngayon, net. it's a rainy season. Another tweet from iMini, Jaja Santiago is on fire. Siyempre, we expect no less from Jaja. Another tweet from Mark J. Pigao. Go NU, ang galing-galing talaga ni Jaja. Thanks for the online live streaming. From Mark J. of Antwerp, Belgium. Diba? Wow, ayun na. Asan ba tayo kanina? Nasa Ano ba yung last na kalimutan Dubai. ko? Dubai? Dubai. Dubai I ba? think we were in Again, Dubai. Belgium ngayon, Now, diba? Belgium. May time out tayo, papakinggan natin ang FEU. Wala tayo, hanap tayo sa bola. Hanapin natin yung bola. Okay? Yun na naman ang problema sa atin eh. Humihinto tayo eh. Okay, ano bang usapan natin? Kailangan mas aggressive tayo sa bola. Yung aggressiveness na magpapanalo sa atin, yung desire natin guys. Yun ang magpapanalo sa atin. Ini-design na natin yan. Kailangan yung galaw na smooth na. Anong dapat gawin para maiwasan yung errors? Ito lang, simple lang, mag-usap lang. Mag-focus kayo sa kalaban, mag sa error lang nyo. Well, based on yung mga sinasabi ni Coach George Pasqua, communication na nagkukulang para sa Far Eastern University, G. That's right. Katulad nung first set kanina na witness natin na at the tail end pero medyo nag-aalangan ng galaw itong Lady Tamaraws. Siyempre, another reminder from the coach na dapat wala nang ganung mistakes katulad nun. Oo. Free ball tuloy ang napunta sa NU. Right. Pero hindi sila nakapag-capitalize doon. Tingnan natin kung babawi si Karandang. Ando doon si Sing. Urdas, mababa. And Aiko Urdas, nagsistruggle pa rin sa game na to. Z, ano? That's right. So far, it's Jaja Santiago and Risa Sato producing most of the points here at the finals game 1. Samantalang ito nga magsiserve na si Zarina Karandang ay #1 scorer so far in this match. Coming off a game na kung saan siya din yung primary scorer with 16 points. On the line yung block ng NU. And again, dito sila talaga malakas. Ano, nakita natin 3-1 sila in terms of blocks sa first set. Dito, hawak pa rin nila siya. Siyempre, it's a good blocking naman on the other hand. Ang first line of defense. It makes the job easier for your defenders on the line. Nabor. And may block doon against Paran. Sorry, hindi yata tumawid sa net din yung palo ni Odds Paran. So, point para sa FEU. And parang napapansin natin, G, ano, the last few points ng FEU galing lang sa errors ng NU. And they haven't really been able to attack. Puro free ball ang tinatawid nila, no? That's right, kung titingnan natin yung stats, Eric, the attack points mas nakakalamang dito ang NU with 6 points. Samantalang ngayon, 1 point pa lang ang FEU. Kumbaga kanina, after that second technical timeout, madaming nakakontribute na points itong NU from errors. Roma Doromal, by the way, pumasok, did not play in game number 2 kontra sa Arellano. And she is here replacing replacing Aiko Urdas dahil nga nagsistruggle ng konti. That's si right. Urdas. She actually was playing for the beach volleyball din sa UAAP, kaya MIA din siya ng mga panahon yun. But Santiago again scoring 4-point lead ang pinoprotektahan ng National University. They won set number 1, 25-22 at they have a chance here. Maganda yung position nila para maka 2-0. Ginoo with a push. Paran inangat. Sing ang magseset. Free ball ang mapupunta sa FEU. Negrito, Villarreal, kinaliwa. Yes! It was a miscommunication from Nabor and Romal. Free ball sa FEU and they converted the point. Yun nga, ang mga coaches usually gusto nila kapag free ball yung dumadating
dapat nako-convert kagad Oo. into points. What are the usual plays pagka free ball ang tinawid? Kasi yun nga yung gustong-gusto ng mga coaches. Ano? As you see, a block by Villarreal. Turn back. Actually, that was unusual. Dahil nga free ball, Lady Bulldog. i-expect mo na nakatayo na yung blockers. Usually, you would do plays like papasok ng B yung middle and then magte-tres yung open, the usual side that we see from Bernadette Bonds. Easy as the servers. At napatawag ng timeout itong NU. Mataas ang antena. So, when I'm talking to her, lahat ng passer yan. So, take your time. Pag nasa atin ang bola, once it cross the net, nasa atin ang bola. Nasa atin ang oras, itaas natin. Alright? Now, yes. Now, hindi, marami ka talaga dyan. 1-7. 1-7. Let's go. And you! Eh, nakakatuwa, no? Each and every sentence ni Coach Babes ends with a smile. Ay, may smile, ano? Siyempre, as much as possible siguro iniisip ni Coach Babes na put the pressure off of their shoulders dahil pressure pa lang sa loob ng court ay napakabigat na. Carly Hernandez papasok for the first time for the Lady Tams. Number 1, Ginoo atake. Sinalo ni Paran. Nabor, punta kay Singh. That's good. Sabi ng ating first referee, Jeff Lopez. Although he did see parang sa tape ng net, ano? Negrito. Si tumatawag rito. Bibigyan ko to ng whistle mamaya. Si dito na to mamaya. Actually, Eric, yun nga, as compared to international games, tayo medyo strict tayo dyan sa mga not over calls. Kasi sa atin, parang basta mahawakan yung net, parang not over kagad. But it's not always the case. And it's commendable for our first referee to see na may touch talaga yung block from the FEU squad. Well, ang nagkakagulo ngayon, atong Lady Bulldogs, after leading by as many as 4, naka-6 or make that 4-point run itong Lady Tams. That's right. Now we're at 20 all. Jaja. Sakto naman sa linya. hits the line. Matay sunog to si Jaja, no? Pag nandun dyan ka na, nakakahabol ka na. Jaja Santiago's there. Oo. Substitution. And 6 out. 9. Most reliable Lady Bulldog. Siyempre, kapag dikdikan, you would always go to someone. And that someone, in this case, is Jaja Santiago. Eh, nagsiserve si Jaja ngayon para sa mga hindi nakakaalam. Isipin niya, nasa likod na si Jaja, pero nakaka-atake po yan ng back row. So, hindi ka pa rin safe. Ika nga, Singh. Negrito, punta kay Ginoo. Oh, wow! Pupuntos off the defense of Santiago. And you mentioned that pala earlier, Eric, itong si Jaja Santiago not only makes points of back row hits, pero also sa serves dahil so far she has 3 service aces na. At hindi pa tayo halfway dito sa game na to. Yes. 21 all. Set number 2. Wow! FEU completes the comeback. At lamang sila ngayon, 22-21. Yan na, body language ng FEU Tamaraws ay gumagaan. At mukhang good vibes papasok at patapos itong second set. Reception, nagiging problema sa NU, no? That's right. Ooh! And another reception error and service ace for FEU. 2-point lead for the Lady Tamaraws, 23-21. Jeanette Villarreal, part of the starting lineup today para sa FEU. Oh! Wow! 3 service aces in a row. Grabe naman yung timing ni Jeanette. And now it's set point para mag 1 set all for FEU. Mga tao humihiyaw dito sa loob ng Philoy Flying V Center. Napapatayo at napapasigaw. Free ball para sa FEU. Ooh! Negrito, Ginoo. Tinapos! Heather Ginoo. Ends the set for FEU. At ito po. Napaganda, napahaba ang game number 1 dito sa best of 3 finals sa pagitan ng FEU at NU. Lady Tamaraws getting the second set, 25-21 kontra sa Lady Bulldogs.